Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Sound check. Test mic 1 2 sound. Test mic 1 2 sound. Sound check. Test mic 1 2 sound. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Isang magandang tanghali po mga karehiyon. Welcome ho sa inyong paboritong online tambayan dito sa Central Luzon. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Karehiyon, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Yan po ang ating pangako sa ating halos 2 milyon na followers na katutok sa ating social media Facebook. Live na live tayo sa ating Facebook pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Live na live din ho ito sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official, ganyan din sa Telebisyon Luzon, Visayas at Mindanao. Napapanood tayo via Signal Channel 115. Abay, shout out sa mga kamag-anak ko dyan sa Cotabato City
Ayan, Karibapang Fred. Diyan ho sa may South Cotabato sa Tupi. Ayan, pagbati. Nanonood din sila ng CLTV. Pag namimiss nila yung Pampanga, ayan, nanonood sila sa Signal Channel 115. Live na live din tayo sa ating 37 cable partners dito po sa buong Central Luzon at syempre sa Kalakhang, Pampanga, Free TV Channel 36. Araw ho ng Miyerkules ngayon, parang Biyernes na sa dami ng balita. Speaking of balita, ito ho, simulan muna natin. Mga headlines na dapat ninyong malaman ngayong araw ho ng Miyerkules, May 20, 2026. Ito ho mga karehiyon, plano daw ayusin muli itong tinatawag na Ampaw Dike dyan sa may Kalumpit, Bulacan. Pagrespeto sa bike lanes at konstruksyon ng North-South Commuter Railway sa Angeles City, tututukan ng DOTR. First ever AI-powered 2D Echo Machine sa Central Luzon, inilunsad ho sa lalawigan ng Zambales. At ito ho, eksklusibong report, mga karehiyon, akyat bahay sa Angeles City sa pool sa CCTV. Para ho tuloy-tuloy ang ating balitaan, pwede ho kayo magpadala ng mga stars para suportahan ang aming team. Ayan, sa ilalim, makikita ninyo, send stars to support now. Mag-like na rin, mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel, mga karehiyon, para ho makita yung iba't ibang mga content. Ayan, simulan muna natin ang ating programa dito ho sa mga impormasyong may paggagamitan. Silipin muna natin sitwasyon ng trapiko. Ito, pinoprogram ng NLEX, yung kanilang live monitoring. Pero kung anong meron dito sa ating monitor, tignan natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi muna ng North Luzon Expressway. Dito lalo na sa may lalawigan ho ng Bulacan, sa may Kawayan. Ito ho, batay sa ating monitoring sa area ng May Kawayan Interchange, magkabilang linya, light traffic, medyo makapal lamang yung volume ng mga sasakyan kumpara sa ibang bahagi po ng NLEX. Maluwag ho ang sitwasyon sa bahagi naman ng Bocaue Toll Plaza, magkabilang linya, light traffic din sa may siyudad San Fernando. Ito pong San Jose portion na sakop po ng North Luzon Expressway. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon. Tuloy-tuloy tayo sa mga balitang may paggagamitan. Ito naman, silipin natin sitwasyon ng trapiko sa lalawigan ho ng Bataan. Para sa mga karehiyon nating babiyahe, pakanluran, kung kayo po ay magdaraan dito sa may OG Road, kung tawagin, at patungong Balanga, patungong Olongapo, maging Olongapo, Zambales, ayan. Ito ho yung real-time sitwasyon ng iba't ibang kalsada dyan sa Bataan. Dito ho sa bahagi ng Layak, ay light traffic, medyo antayan lamang bigayan ho sa may traffic light portion. Hermosa, SCTEX southbound, maluwag din ang sitwasyon ng kakalsadahan dyan. Hermosa, dito sa may bahagi naman ng Diversion Road, light traffic din. Coolish Crossing, maluwag din ang sitwasyon. Wala rin halos sasakyan dito ho sa may Abukay, bahagi ng southbound portion. At yung Rotary Balanga ay medyo busy lang pero hindi po ganun kasikip at halos talagang free-flowing din. Light traffic, itong sitwasyon dyan. Yung intersection lang, yung busy dyan sa bahagi po ng Balanga. Paalala sa mga motorista, mahigpit po yung pagpapatupad ng speed limit dyan sa lalawigan ho ng Bataan.
Abay, oo. Yung mga nagmamaneho ng pribadong sasakyan hanggang 80 lamang ang iyong takbo, kaibigan, habang yung mga PUV naman 70. Kung ikaw ay nakamotorsiklo, wag naglalagpas ng 60 at yung mga malalaking truck at van hanggang 50 lamang ayon ho yan sa provincial government ng Bataan. Matuto ay magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ito, bago tayo magpatuloy, pa-shoutout ka naman, Kuya Justin. Ayan, kung sino po yung mga gustong may ipabati dyan, nais ipa-shoutout, gaya na lamang ng ating masugid na viewer. Itong ating si Noel Joseph Artus Cleofe. Ayan. Sabi niya, Justin Dizon, malapit na yung fiesta ng San Fernando. Last week of May. Ayan, at 30 po. May 30, piyesta po, San Fernando, Pachema kanya, nakakakiya po ko keng Ponduan, po, Yapong Ellen. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll. Shout out sa mga taga Ponduan. Kasama si Justin Dizon. Repong ka na akong kamag-anak yan, Yan Ponduan. Kuya Jay, yan. Matudesisyon na tama. Pagbati, ayan. Oo, pag piyestang ganyan, naaalala ko kasi, nagluluto ng masarap na asadong batwa, di ba? Yun din yung gusto ni Kuya Jody pagka-fiesta. Oo naman, pang ano yun Pang malakasan, ika nga. Eto, happy viewing din, nakatutok. Pa-shoutout ka naman si Yoy Manalo ng Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Yoy, Maya Payabak. Tama, matudesisyon na tama. Maya Payugto na pala. Good afternoon. Maraming salamat sa pagtutok dito sa CLTV 36 News Stream, ang inyong online tambayan. Ayan, tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan. Ito, puntahan muna ho natin sitwasyon ng sitwasyon ng lagay ng panahon, ulat panahon mula po sa DOST Pag-asa. Ano nga ba yung latest kaugnay ho nitong ating weather condition? Makibalita tayo kay Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, May 20, 2026. Wala naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ang ITCZ or yung Intertropical Convergence Zone ay bumaba at wala po itong epekto sa anumang parte ng ating bansa. Sa ngayon, easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko ang umiiral dito sa may Southern Luzon at Visayas. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan pa rin natin ang mainit at maalinsangan na tanghali hanggang hapon na may mga posibilidad ng isolated rain showers at yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Kaya ugaliin po natin i-check ang social media pages ng Pag-asa para sa mga nilalabas po nating thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 24 to 32 degrees Celsius. Lawag, 25 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao, 25 to 37 degrees Celsius. Baguio, 18 to 25 degrees Celsius. For Tagaytay, 23 to 31 degrees Celsius. At Legazpi, 26 to 33 degrees Celsius. Ngayon din dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, maaliwalas na panahon din ang ating inaasahan. Yung ITCC po natin na nagpaulan po dito sa may Southern Mindanao ay bumaba po at offshore po ito. Kaya inaasahan po natin dito po sa buong Palawan, buong Visayas at Mindanao, maaliwalas na panahon ang kanilang aasahan. Pero yun din po, asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Calayan Islands at Puerto Princesa, 27 to 33 degrees Celsius. For Iloilo at Tacloban, 26 to 33 degrees Celsius. Cebu, 27 to 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius. Zamboanga at Davao, 24 to 33 degrees Celsius.
Para naman sa ating heat index na nilabas kahapon dito sa Metro Manila, nakapagtala tayo ng 39 to 41 degrees Celsius at ang pinakamataas nating na itala ay 46 degrees Celsius. Dito ito sa may San Ildefonso, Bulacan. Para naman sa ating forecast na heat index ngayong araw dito sa Metro Manila, inaasahan pa rin natin ang 39 to 41 degrees Celsius at ang pinakamataas pa rin ay dito sa may San Ildefonso, Bulacan with 45 degrees Celsius. Pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin kahit napapadalas na po yung mga pag-ulan natin sa hapon at sa gabi, mataas pa rin po yung mga heat index po natin lalo na po sa tanghali hanggang hapon. Iwasan po natin lumabas ng tanghali hanggang hapon, pero kung hindi po natin maiiwasan ay magdala po tayo ng pananggalang, katulad po ng payong which is magagamit naman po natin sa init at yung mga posibilidad ng pag-ulan sa hapon at sa gabi. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:27 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:18 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media website ay website po natin pag-asa.ust.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ito ho, mga karehiyon, akin namang babasahin ngayon. Ito pong heat index forecast dito po sa iba't ibang lalawigan ng ating rehiyon, gitnang Luzon for today and tomorrow ito, May 21, araw ho ng Huwebes. So ano ba yung aasahan nating init factor? Dito ho sa may Baler, Aurora, ayan 39 degrees doon sa ngayong araw, and bukas naman posibleng pumalo ng 41. Sa may Kasiguran naman sa Aurora pa rin, 40 today, 41 tomorrow. Dito ho sa Pampanga, medyo mainit-init, 42 ngayong araw at bukas. Batay na rin sa monitoring ng Pag-asa sa kanilang istasyon dyan sa may Clark Airport. 42 rin sa may Central Luzon State University sa may Science City of Muñoz, Nueva Ecija. 42 rin bukas, same, And dyan naman sa may Abukay, Bataan, 41 today, 41 tomorrow. Sa may Subic, eto sa may, wait. Abukay, Bataan, 30, sorry, Central Luzon State University. Ayan, nalito si Kuya Justin. Ulitin natin. Iba, Zambales, 42 at yung Clark, Pampanga, 42. Yung Central Luzon State University, 41. Today, 41 din tomorrow dyan po sa may Science City of Muñoz. Sa Abukay, Bataan, 36 today, 37 tomorrow. Dyan ho sa may Subic Bay, Olongapo City, 40 today, 41 tomorrow. Yung San Ildefonso, Bulacan, eto po, napakataas ng temperatura, 45 degrees Celsius. Ngayong araw, 46 po bukas. Paalala ho sa mga taga San Ildefonso, Bulacan, ibang init yan, 45 degrees today, 46 tomorrow. And dyan naman sa may Kamiling, Tarlac, 42. Ngayong araw, 42 rin bukas. Sa may Hacienda Lubisita, Tarlac City, 43 today, 42 bukas. So gaya ho nang nabanggit kanina ni Chanel Dominguez ng Pag-asa, iwasan ho yung pagsasagawa ng mga strenuous activities o yung mga mabibigat na gawain sa kasagsagan po ng matinding init ng araw. Ito po yung alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Kung hindi maiiwasan, abay posible pong magdala ng mga panangga sa init, payong pwede rin gamitin ito, panangga sa ulan dahil expected tuwing hapon ay nag-uulan talaga. Pero gaya ho ng binanggit ng ating Weather Bureau, huwag ho tayong malilito sa ating panahon.
na kahit na tag-ulan, nandyan pa rin yung matinding init, yung heat index. Kahit na nararanasan natin yung pag-uulan, hindi tag-ulan rather, pag-uulan tuwing hapon, yung thunderstorm kung tawagin, ay matindi pa rin ang init, no? Yung taas ng temperatura na pwede pong magdulot ng heat exhaustion o di kaya naman mas malala, heat stroke. Kaya pwede ingatan ho yung sarili at palagian ang pag-inom ng tubig. Tuloy-tuloy tayo sa ating public service announcement. Ito ho mga karehiyon, mga anunsyo naman, walang supply ng tubig. Mawawalan ho ng tubig dito sa may Barangay Remedios and San Jose, Gumi. Diyan ho sa Lubao, Pampanga, mamayang 1:00 hanggang 4:30 ng hapon dahil sa gagawing flushing activity ng Prime Water. Sa may syudad naman ng Mabalacat sa Pampanga pa rin, Santa Maria Libutad, Sitio San Dico at Ravenna Subdivision, mawawalan din ho ng supply ng tubig mamayang 9:00 naman ng gabi hanggang bukas 5:00 ng madaling araw. Meron hong gagawing flushing activity rin yung Prime Water kaya paghandaan po 9 p.m. to 5 a.m. wala pong tubig dyan sa may Santa Maria Libutad, Sitio San Dico and Ravenna Subdivision sa Mabalacat City. Yan ho yung mga public service announcements. Mga karehiyon, magpapatalastas lang si Kuyang Justin sa ating pagbabalik. Puntahan natin Central Luzon headlines ngayong May 20, 2026. Huwag ho kayong bibitiw. Magbabalik ang inyong online tambayan makalipas ang ilang mga paalala. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream, kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream, kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream, kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream at para ho sa mga headlines ngayong araw ho ng Miyerkules, May 20, 2026. Ito ho mga kariyon, exclusive report. Isa hong magnanakaw ang naaktuhan ng CCTV camera dyan po sa isang apartment unit sa Barangay Santo Domingo, Angeles City. Ayon ho sa biktima, ay nangyari po itong insidente noong May 8. Umuwi sila sa kanilang bahay sa Apalit, Pampanga. At nang pag-uwi nila ng May 10 sa kanilang apartment sa Angeles City, doon na po nila na-discover ang nangyaring pagnanakaw. So kabilang ho doon sa mga tinangay na gamit nito pong salarin ay itong isang laptop, computer, mga relo, iba pang alahas, pera, at isang airsoft gun. Pinutol pa raw ng suspect ang isang kable ng CCTV camera habang binunot naman yung pagkakaplug nung isa pang camera unit. Mabuti na lamang daw at ito nai-record nga yung aktong pagpasok nung suspect doon sa pintuan bago pa niya bunutin yung pagkaksak ng mga CCTV cameras dyan sa may apartment unit. Dagdag pa ho ng biktima, nakapag-report na sila sa barangay, subalit hindi rin nakapagbigay ng CCTV footage ang barangay dahil umano sira ang mga ito. Nag-file na rin ng police report ang biktima pero as of May 20, ngayon pong araw ay wala pang update kaya naman napilitang isa publiko na rin ito pong nangyaring insidente. Sa mga karehiyon po nating noon, baka meron sa inyong nakakakilala o namumukaan ito pong suspect na ito, itong lalaki, yan, ipopost ko, yan. Ito ho yung kanyang itsura, ayan. So mamaya i-zoom pa natin ito dun sa ating post sa Facebook page para ho maipakalat at matulungan din itong biktima na matunton at magkaroon ng lead doon sa mga para po mahanap at mabawi rin yung mga ninakaw na gamit. Ito ho yung panawagan ng biktima. Dahil malinaw yung ebidensya, kita ho sa camera, itong muka nito pong magnanakaw. Nangyari po ito sa pagitan ng May 10 hanggang May 8 to May 10. Okay? Diyan po sa Barangay Santo Domingo, Angeles City. Isang apartment unit ang ninakawan. Makikita ho natin, hindi po gabi. Nangyari insidente, nakita natin maliwanag sa labas. Diba? Broad daylight. Ayan po, merong mga magnanakaw.
At kabilang ho sa mga tinangay ayon na rin sa biktima, ulitin ko lamang yung laptop computer, airsoft gun. Yan, kung meron ho magbebenta sa inyo ng kahina-hinalang airsoft gun, abay, posibleng oo, baka yan na yun, di ba? So, laptop computer, airsoft gun, mga relo, alahas at pera. Yan ho yung tinangay nitong salarin mula po dito sa isang apartment unit sa Barangay Santo Domingo, Angeles City. Ito isang magandang balita naman dyan po sa syudad pa rin ng Angeles. At tututukan umano ng Department of Transportation ito pong proyektong bike lanes sa Angeles City. Dapat palakpakan kung gano'n, di ba? So ito ho mga kariyon, binisita ho ni Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez ang mga proyekto ng kagawaran sa syudad ng Angeles ngayon pong umaga ng Miyerkules, May 20. Una pong inalam ng kalihim yung estado ng paggamit ng bike lane sa may rotonda sa Barangay Santo Domingo kung saan may ipatutupad ng mga hakbang para po makasanayan umano ng mga motorista yung pagbabahagi ng kalsada sa mga nagbibisikleta. Kabilang ho riyan yung posibilidad na pagdadagdag pa ng mga bollards para po sa protected bike lanes at pagtatalaga ng mga enforcer upang tiyakin na hindi ginagawang parking lot. Dyan ho sa may tapat ng Angeles University Foundation, yung mga bike lane ginawang parking lot. Dyan din sa may tulay ng Abacan, doon sa Friendship Highway, yung tulay patawid ng Abacan, anong tawag doon sa tulay na yon, dyan sa may Friendship, patawid ng Korean Town, di ba? Ginagawa rin pong parking lot o parking spaces itong mga bike lanes. Even sa Korean Town, ginagawang parking spaces itong mga bike lanes. Ayan. Tapos na yung maliligalang araw ng mga nagpa-park sa bike lane dahil planong umano ng DOTR na magtalaga ng mga enforcer para mapanatiling walang obstruction dito po sa mga bike lanes. Samantala, sumunod naman pong nagtungo si Secretary Lopez sa North-South Commuter Railway segment sa bahagi naman ng Barangay Pulong-Bulu. Tututukan daw ng DOTR ang railway section na ito dahil na-delay ang nasabing proyekto. Kasama ho ni Lopez sa inspeksyon sina Transportation for Right-of-Way and Site Acquisition ASEC IC Calaguas, Pampanga 1st District Representative Pogi Lasatin Jr., ito pong hepe ng Angeles City LGU, Chief of Staff Johnny Sarmiento at iba pang kawani ng DOTR. Yung mga ganitong malalaking proyekto, tuloy-tuloy lang po. Alam nyo, makwento ko lang po, no? Nung si Secretary Vince Dizon po ay nagsimula po bilang kalihim ng kagawalan ng transportasyon. Last year po yan, February 2025. Isa sa mga una po namin tinignan na kung anong status ng proyekto ay itong NSCR po natin. So ang unang report po sa amin ng mga kasama namin sa DOTR at that time, no, sa amin ni Secretary Vince, ang right of way po dito, ang site acquisition nito is only 7%. Imagine that. Parati natin sinasabi na naantala malalaking proyekto dahil sa right of way issue. So single digit lang po ang right of way at that time. So ano po ginawa ni Secretary Vince? Ano po ginawa ng DOTR? Kami po, ano po ginawa ko din po? Kami po yung nagipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan, no? Kay Mayor John Lazatin, kay Congressman Lazatin, kay Kong Pogi. Parati po natin sinasabi, sa mga ganitong proyekto, kailangan natin ang lokal na pamahalaan. Bakit po? Kasi po sila po ang mas nakakakilala
sa ating mga constituents dito. Sila po yung mga ama ng bayan na yan. No, at kung merong makikipag-usap sa kanila na kanilang pagkakatiwalaan na mas lalo, ito po mga lokal na leader po nila Pinoy. So kami naman po ngayon ay nalulugod po na sabihin na at this point naman po at this juncture, through the efforts of ASEC IC, yan rin po ang ginawa namin si ASEC IC para sa right of way, 90% na po ang ating right of way. So at least makikita nyo po ngayon na umumusan na ang ating proyekto dito. Kanina po nag-report po ang project manager, napansin natin may mga delay pa, no, malalaking delay. At yan naman po ay dahil na rin po kasi na-delay na dati. So inahabol nila ng inahabol. Imagine mo when they started contract implementation, I think is 2020. At ang right of way by 2025 is only 7%. Talaga po maantala ang proyekto. So ngayon po kahit papaano makita nyo, natayo na rin ang mga ibang mga viaduct natin, inaayos natin yung istasyon ng Clark natin at saka Ameles at mga iba't ibang istasyon. Ang maganda po kasi dito paulit-ulit natin sinasabi, again, yung saving time ng ating mga pasahero. Kapag natapos po itong NSCR na to, ito po ay 144 kilometers po mula Clark all the way po sa Calamba, Laguna. Ang unang biyahe, ang biyahe po dito dulo sa dulo, umaabot po siguro na 4 na oras kung by land. Ngayon po kapag natapos na po itong proyektong ito, aabot lang po siguro ng mga 2 oras. So imagine po yung oras na matitipid nyo, yung pamasaheng matitipid nyo, at yung oras na pwede nyo pang kumbaga instead of kumbaga wasting time sa traffic, you can spend more of it with your families and loved ones. Yun naman talaga po yung layunin po dito ng administrasyon kung bakit minamadali natin at pinapabilis natin magganito. Atin pong narinig ang tinig ni Secretary Giovanni Lopez ng Department of Transportation. Kaugnay ho nitong yung konstruksyon ng North-South Commuter Railway sa bahagi po ng siyudad ng Angeles dyan sa may Pulong-Bulo. Ayon ho sa kalihim, kabilang dun sa mga naging dahilan kung bakit na-delay itong right-of-way acquisition. Meron mga ibang mga salik. Sa kaya naman ngayon, kanilang tinututukan at tuloy-tuloy yung pagsasaayos ng proyekto. At yun nabanggit ko kanina, etong mga bike lanes, so dadagdagan yung mga bollards at posibleng magtalaga ng mga enforcer para po tutukan, bantayan at ika nga panatilihing malinis mula sa mga obstruction. Ito pong mga itinatayong bike lane. Alam ho ninyo mga karehiyon, hindi lamang para sa mga hobbyist, yung mga bike lane na yan. Doon sa mga tinatawag na cycling enthusiasts, yung mga nagbabike para sa fitness, para sa exercise o whatsoever. Yan hong mga bike lane, tignan nyo, pansinin niyo tuwing hapon, napakarami po yung mga arawan na manggagawa, yung mga kababayan nating isang kahig, isang tuka, mga manininda, mga construction worker, mga empleyado na umaasa po sa pagbibisikleta para makapunta sa kanilang trabaho. Marami ho yan, hindi lamang ho yan iilan. Marami yan. Tingnan ninyo, umaga, silipin ninyo yung mga bike lanes dyan sa San Fernando. Hapon, silipin ninyo pauwi. Marami ho yung mga nagbibisikleta. Kaya naman magandang hakbang ito upang matulungan din yung ating mga yung ating mga kababayan na mapanatili pong ligtas sila sa kalsada, lalo na yung highway natin hindi rin biro, kung saan marami rin yung mga nagdaraan na malalaking truck. Sa iba hong balita, dinemolish na ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang tinaguriang Ampaw na dike dyan ho sa barangay Calizon, Kalumpit, Bulacan. Ito po ay upang palitan ng mas matibay at mas mataas na flood control structure. Personal hong in-inspeksyon ng mga opisyal ng kagawaran at lokal na pamahalaan nitong May 12 ang isinasagawang River Control Project sa kahabaan ng Bagbag River. Target pong matapos ang proyekto pagsapit
ng March sa susunod na taon o March 2027. Layon umano itong magbigay ng dagdag proteksyon sa humigit kumulang 3,000 residente sa lugar laban ho sa matinding pagbaha. Sa ibang balita, mas mapapabilis na ang pagsusuri sa mga pasyenteng may sakit sa puso sa lalawigan ho ng Zambales matapos formal na buksan ang kauna-unahang AI o Artificial Powered 2D Echo Machine sa Central Luzon. Matatagpuan ho yan sa may President Ramon Magsaysay Memorial Hospital. Gumagamit ho ng artificial intelligence ang naturang echo machine upang mas mapahusay ang cardiac imaging at mas mapabilis ang resulta ng pagsusuri sa puso ng mga pasyente. Ayon ho sa pamunuan ng nasabing pagamutan, inaasahang mas magiging abot kaya at accessible na ang specialized heart examination para ho sa mga Zambalenyo dahil hindi na nila kailangang bumiyahe pa sa malalayong ospital para sa naturang serbisyo. Samantala sa iba hong balita, ito naman para sa mga nakasubaybay ho sa krusada at sa usapin ng mga motorcycle taxi, motor taxi dito po sa Pampanga, partikular sa Angeles City. Bumisita po sa Angeles City nga si Department of Transportation Secretary o Acting Secretary Giovanni Banoy Lopez, kung saan muli po niyang iginiit ang pangangailangang maayos na ma-regulate ang operasyon ng mga motorcycle taxi sa bansa habang wala pang ganap na batas na naipapasa ang Kongreso. Ayon ho kay Lopez, malinaw umanong nakasaad sa inilabas na department order ng DOTR na kinakailangang magkaroon ng kontrol, pamantayan at legal na balangkas sa operasyon ng mga motorcycle taxi upang protektahan hindi lamang ang mga rider partner kundi lalo na ang kaligtasan ng mga pasahero. Giit pa ng opisyal, hindi maaring manatiling gray area ang operasyon ng motorcycle taxi lalo na't libu-libong Pilipino ang umaasa rito bilang kabuhayan at alternatibong transportasyon. Nilinaw ho rin niya na ang regulasyon sa sektor ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB habang hinihintay pa ang pinal na batas mula po sa Kongreso. Ito pong pangyayari ito ay kasunod ng mga usapin kaugnay ng Rider Cap, onboarding ng mga bagong rider at operasyon ng ilang motorcycle taxi companies sa iba't ibang lungsod, kabilang na po yung syudad ng Angeles. Ayon ho sa opisyal, mahalagang magkaroon ng balanseng pulisiya upang hindi maputol ang hanap buhay ng mga rider, ngunit kasabay nito ay matitiyak din ang accountability, insurance coverage,
road safety standards at proteksyon ng commuting public. Pakinggan ho natin ang panayam ng ating kasamang si Paulo G. Santos kay Secretary Lopez kani-kanina lamang dyan ho sa siyudad ng Angeles. Sec, maisingit ko lang isa rin sa mainit na issue, yung motor taxi. Dahil yung mga highly urbanized city, yung mga LGU, gusto nilang i-regulate ito. Ngayon merong DO kayo na inilabas para i-regulate na ito ng LTFRB. Ano ho yung klaro ho dito sa motor taxi? Yung DO yun ay the reason why the DOTR released the department order. Kasi po kung maalala nyo, ang motorcycle taxi, kailangan magbalangkas ng batas ang ating Kongreso in order for them to be regulated. Naglabas lang kami ng DO ngayon to kahit paano de facto regulating them. Kasi po, andyan na yan. No? Andyan na yung motorcycle taxi natin, naantay natin yung tamang batas. At kami naman sa LTFRB at the Department of Transportation, kailangan namin pangalagaan yung mga pasahero. So kung kailangan natin pangalagaan ng mga pasahero ng kilik ng motorcycle taxi, there must be some form of regulation. So kaya that's the reason why the department order existed. So once may batas na, the department order itself will cease to exist out of respect and courtesy to the Sec, maisingit ko lang isa rin sa mainit na issue, yung motor taxi. Dahil yung mga highly urbanized city, yung mga LGU, gusto nilang i-regulate ito. Ngayon merong DO kayo na inilabas para i-regulate na ito ng LTFRB. Ano ho yung klaro ho dito sa motor taxi? Yung DO yun ay the reason why the DOTR released the department order. Kasi po kung maalala nyo, ang motorcycle taxi, kailangan magbalangkas ng batas ang ating Kongreso in order for them to be regulated. Naglabas lang kami ng DO ngayon. Kung kahit paano, de facto regulated. Department of Transportation. Atin narinig ang tinig So kung kailangan natin pangalagaan ni Secretary Giovanni Lopez kaugnay ho nitong usapin ng mga motorcycle taxi dito po sa siyudad ng Angeles at sa iba pang bahagi ng bansa kung saan ayon sa kanya kailangan magkaroon ng sapat na regulasyon upang maprotektahan, number one, yung kabuhayan po nitong mga rider at pangalawa, yung kaligtasan ng riding public o ng publiko. Tututukan ho natin ang development ng balitian at antabayanan yung iba pang mga detalye. Yan ho ang tinututukan ngayon ni kasamang Paulo G. Santos at kaugnay nitong mainit na usapin ng motor taxi sa siyudad ng Angeles. Enjoy. Yun yung pinaka-important part ng competition is to enjoy the whole thing because that's what will show on stage. And yun naman, nag-enjoy talaga ako sa experience ko. Ninamnam ko lahat ng trips natin, lahat ng events, and I think yun talaga yung na-miss ko after the competition. Seeing my sisters every day, Napuno naman ho ng ganda ang lalawigan ng Pampanga sa pagbabalik ng ating Supra Queen na si Alison Arceo Hetland. Siya po ang magiging kinatawan ng Pilipinas sa Miss Supranational 2027. At dito ho ay sinalubong si Alison ng kanyang kupunan o ng kanyang team, ng kanyang glam team, yung mga kaibigan, pamilya at miyembro ng media, gayon din. Ito ho mga ilang lokal na opisyal na nagbigay suporta sa kinatawan sa pambato ho ng Pampanga sa Miss Universe. At yan ho ay siya po ngayon ang magre-representa nga sa ating bansa bilang Miss Supranational 2027. Pakinggan ho natin yung ilan sa mga naging pahayag ni Alison Hetland kaugnay ng kanyang kampanya para sa corona. Narito po, pakinggan natin. I
ano yung crown na kiniin mo that night? Kasi hindi yata kayo na-inform. Yeah. Diba? Kung anong crown yung ibibigay. So, sinabihan na lang kami the night of the yung coronation ball. That's when we knew what crowns we were gonna get. As in, nung ina-announce that, yun, dun pa lang natin malalaman kung ano. So, sabay-sabay lang din natin Yeah, nalaman. sabay lang din natin malaman. But obviously, I was eyeing for supranational. If not the universe, supranational. And thank you, Lord, that binigay niya ang supranational. And I hope that we get to bring home the second crown. Or si Ate Kat, lumalaban siya ngayon for supranational. Ate Kat, oh. Yes, siya yung mag-represent ng Philippines. So, maybe third crown. Sana mag-back Of course, back to back. If I may ask, ano yung crown na kiniin mo? Atin hong narinig ang tinig ni Alison Hetland sa kanyang panayam sa ating kasama naman na si JM De Jesus. Ayan, napanood natin lahat yan kagabi. Live na live sa CLTV 36. Bago tayo magpaalam, gusto ko lamang ulitin, i-play ulit itong video para humatulungan natin itong ating kababayan na nanakawan sa kanilang apartment dyan sa Barangay Santo Domingo, Angeles City. So ayon sa biktima, ulitin ko lamang, nangyari ito po itong insidente sa pagitan ng May 8 to May 10 nang sila po ay umalis muna pansamantala sa kanilang apartment na tinutuluyan. At pagbalik ho nila ay kanilang nakita na bukas nga yung pinto. Ayan, gaya ho ng ginawa nitong salarin. At tinangay yung isang laptop computer, mga alahas at relo, pera at isang airsoft gun. Kapansin-pansin din sa video na pinutol pa nga ng magnanakaw, parang sanay sa CCTV ay pinutol yung kable ng CCTV camera at yung isa naman binunot. Mabuti na lamang ay natsyempuhan at nakuhanan pa siya dito sa kanyang saktong pagpasok na lamang sa bahay. So baka meron sa inyo ang namumukaan. So try nating i-edit itong video para mas maging malinaw at taasan lang yung brightness. Ipopost po namin sa page ng CLTV 36 News itong larawan ng sinasabing suspect sa pagnanakaw o sa panloloob sa isang apartment unit sa Barangay Santo Domingo, Angeles City. Eto ho mga kahiyon, nagmamanman pa at naka-helmet, Eto ho ngayon ay latest report kaugnay nito ay nakapag-file na sila ng police blotter o ng police report sa PNP, sa police station, nakapagpabarangay na rin. Ang problema, sa barangay hindi raw makapagbigay ng CCTV footage dahil sira yung CCTV. At as of May 20, wala pang update mula naman sa PNP kaugnay kung ano yung nangyaring investigasyon o kung ano yung inabot na ng kanilang pagtukoy dito sa suspect na sa pool sa CCTV camera. Time check muna tayo, 12:52 na ng tanghali. Nag-lunch na ba kayo? Ayan, kuya, magpapaalam na po si Kuyang Justin. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at nakisaya dito. Nakisaya, parang hindi tama yung nakisaya kasi may nakawan May nakibalita dito sa ating online tambayan, CLTV 36 Newsstream. Sakto habang kayo na halian. Di ba? Yan ho ang mga balitang dapat ninyong malaman dito sa Central Luzon ngayong araw ng Miyerkules.
May 20, 2026. Para ho sa mas marami pang balita, pwede ho kayong mag-follow ng ating social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Pwede rin ho sa ating YouTube channel, subscribe na sa CLTV36 Official para po sa mas maraming content. Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, at balitang may paggagamitan, ako po si Justin Dizon. Ito po ang News Stream. Maraming salamat po. Stream. At every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin Dizon.